kumukulo na. Ilagay na natin yung malunggal. Ano na? Malapot na. Ilagay na natin yung sandamakmak. Charon. Ayan po, isang magandang hapon. Ay, gabi na. Mga kaparin Jason. Yung time check natin 6:08 na. At kakatapos ko lang mag-edit. Tapos sinacharge na yung battery ng mga GoPro para bukas na naman. Siyempre, tapos na mag-edit. At oras na para magluto ng ulam panggabihan namin. Yung lulutuin ko ay munggo. Yan na ang yung kahapon. Bali binabad na ni Ami sa tubig. Pero doon ako sa labas magluluto para makatipid tayo ng gasol. Medyo maaga pa konti. Dito sa labas magluluto sa amin. Nagugas gatong. Yan ang gawa ni paring Jason. Pagtapos na mag-edit, luto ng ulam. Gatong muna ako dito. Malunggay. Malunggay, hiningi sa kapitbahay. Oh, kamatis. Na, ano nyo na itong malunggay? Ubos? Alin? Ayan, dito na ako sa loob magluto. Pinakuluan ko ng malambot na siya. Kasi may mga may mga gambo-gambo. May mga gambo-gambo sa labas. Dumadapo dito sa niluluto ko. Ayan. Sumasama. Instant sahog. May sahog. Ayan. Pero malambot na siya. Kung dito kasi sibuyas. dito lulutuin, magastos sa gasol.
Dos. Gusto ko nito, yung durog. Durog ang ano. Tomato. Bago ilagay yung ano. Bango. Sobrang bango. Bago ilagay yung mga Bago ilagay ang munggo. Yung ano pala, pagkakit sa kamay. yun. Isa rin po. Kung ilalagay na ang Ha? Pagpulo, lagyan natin yung malunggay. Saka yung chicharon. Kumukulo na, lagyan na natin yung malunggay. Para masustansya. Diba? So, mamaya yung chicharon. Para di masyadong daw chicharon. yun yung favorite ni Pepe Chicharon. Bakit kasi pag durog ng chicharon? Lutuin ko lang ng konti yung ano, malunggay. Tapos ko ng chicharon. Yung iba nilalagyan ng ano eh, talbos ng malunggay. Ay, malunggay. Malunggay. Ano yung nasa isip ko? Yung kulay green na ano? Pati. Yung, hindi. Ang palaya. Ang palaya. Ang sarap yun. Ang sarap yun. Ano na? Malapot na. Lagyan na natin yung sandamakmak. Chicharon. Chicharon baboy. Request ng aking anak na ulam ngayon. Okay na, luto na. Kain, kain. Ano na? Kumusta? Sarap? Walang sili pala ay mama. Yung sili. Kain. I'm having one big one. Munggo. Munggo na lunis. Bangsi. Li. Kain malunggay, bebe. At may mangga kami mangga. Ang dami na pulo. Sila na mangga. Ay, ulan lang. Nag-pray na kayo. Ah,
Ang ganda yung oven. Bukas lutuin natin yung ano, sa labasa. Ginataan with talbos ng kamote. Saan po? Kung dum na ka doon, pagpano, sa mahabulan kami. Nagkalimti kami. Yung gusto ko yung magno. Naka mahabulan pa doon na ano. Kain, kain. Pasal, bakit ka ito? Ah, slide. Ba't ang baso na? Baso? Kain pa na. Kain pa. Masarap kumain pag sariling luto. Diba, masarap. Masanay ka ng gulay. Si bebe kumain na. Kukuha pa yan. Kukuha pa lang kanin yan. Ano po tayo? Kukuha pa ng kanin. Paborito niya kasi ito. Kaya nag-request sa akin ito. Dalagan na. Parang kailan lang. Gabi. Taob. Ito na lang akin. Gaplong bigas na nabili ko ah. Kanin ma. Ma, ako kapitain. Hindi tayo ng pansit kanili. May tira pa ang pansit. Bukas ka init. Luto siya kami pagdating ko nagluto ng pansit bihon. Yep. Kapno. Ini. Harap. Amo. Ayan po, tapos kami kumain. Anong sarap, baby? Ang gustuhan mo? Bukas ano naman alam natin? Kalabasa. Kumakain ng kalabasa? Kumakain siya ng kalabasa? Ay, hindi pa na try. Parang na-take mo lang muna eh.
busog. Ano kasi yung nagluto kasi ako ng kalabasan, hindi yung kondi. Hindi na type talaga. Gata, tapos may tanglad. Yung tanglad talaga yung Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat sa lahat na sumusuporta at tumutangkilik sa mga upload ko. Maraming salamat po sa inyo. At love you. God bless po sa inyo lahat. At dahil sa inyo, kung hindi dahil sa inyo sa panonood sa mga upload ko, ay walang pumapasok na revenue sa aming YouTube channel. Maraming salamat. Sana huwag kayong magsawang manood. Yan. Ayan po, panibago na naman tayong ipon ng revenue. At sana tuloy-tuloy lang. Yan. Thank you. At bye-bye. Love you all.